Grabe yung snow. Grabe yung snow. Okay. Grabe yung snow. Abot sa pintuan. Grabe. Grabe yung snow. Oops. Oh, grabe taas dito. Oh. Grabe. Grabe yung snow guys, oh. Oh. Taas ng snow. Magdamag kasi na snow mula kahapon ng alas 4 hanggang ngayong umaga. Magdamag snow. Oh my God. Oras na. Pari 57. Hindi ko na naabutan yung bus. Grabe. Kapal ng snow. Dito na ako daan sa kalsada. Kasi pag doon sa makapal. Grabe yung dulas ng kalsada. Delikado na mag-drive. Oop, lubog. Oop. Grabe, ito na yung pinakamalala na patak ng snow. Taas, oh. Pwede ka na magpalibing dyan, oh. Pwede ka na ilibing sa snow.